winasak na nila ito. Tibay nito, tagal. Kailan pa sila nagsimula ng wasak nito? Ngayon pa lang mukhang matutuluyan na talaga. Ayan, wala nang bubong siya. Ayan. Dito, pati dito, tanggal na. Ayan, oh. Dati may mga nakaparada dito. Parang may parkingan dito dati, nakasarado. Ngayon, tanggal na. Yan, makita na natin yung launching country. So ito yung pinuntahan natin dati, no? Sa direksyon ito ng San Fernando Station, train station. Ayan. So masukal pa dito. Ayan, oh. May mga tubig dyan pala sa gilid. Dito, wala na. So, pinagpuputol na yung mga puno dito. Ayun, oh. Yan. At may mga nakasulat na sa bakod yan, oh. 15.6 meter siguro niyan. Hindi naman siguro milyon yan. Yan, oh. Kung makita tayo ng M, parang milyon na yun, oh. DPWH. P.587. Yan, oh. So ilang metro na lang tayo sa may gagawing San Fernando train station. Yan, oh, kita na nga natin dito. At may kasalubong tayong mga matitikas na mga chicken. Kita nyo ba ito mga chicken? Kung anong ugali nito mga chicken, yan yung ginagawa sa mga Pilipino. Nitong mga nasa gobyerno. So gets nyo naman siguro. Yan dito. Yan, may mga sulat na sa dinaanan natin, no. Yan. Tanggal na, may mga nakasulat na PNR. Yan. Ito, ongoing yata yung demolition dito yung bahay na to. Yan, no. Ito. Yan, nagsisira yata sila. At ang launching gantry ay wala na bahay dito. Yan, oh. So ito tatawid na sa kalsada yung launching gantry ng Ayan, oh. So naiakyat na nila yung tapos na nila naiakyat. Ayan, oh. So yan na yung San Fernando Station, oh. Yun. So na tayo dito. Ang laki, oh. So dito na sila last span. So yan, oh, yung last pan at na na nila na epoxy na rin. Nalagyan na nila ng grout. Pero mayroon pa naka-anchor pa siya. So nag na siguro to, no, curing. Yan, tapos na nila yung dalawang span. At
Hindi ko lang alam kung saan tatawid yan kasi wala pa naman poste pagtawid doon sa kabila, no? Pero nagsisira ng mga bahay doon, no? Ayan, no? At nung nakuna natin to, umpisa pa lang sila nag-aakyat ng ano dito, no? Box girder dito sa may ano, dito sa last span. Ngayon ay ano na nila na kabit na nila. Ayan, oh. So tahimik ngayon, no? Dahil araw ng mga marites. So yan yung ano. So doon sa kabila, ongoing din yung paglagay nila ng mga ano doon para sa steel structure. so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, don't